isa lang naman dahilan kung bakit tayo nandito lahat. At yung dahilan na yan, dahil dito. Sa ating big dreams. Upline, hindi pa pwedeng small dreams lang. Hindi pwede. Kailangan big dreams. Kasi yan ang magsisipa sa'yo para gumalaw ka sa negosyong ito. Kasi kung ang pangarap mo small time lang, small dreams lang, halimbawa, ang pangarap mo lang magkaroon ng owner type jeep sa Vita Plus, I suggest, huwag ka na mag-Vita Plus. Kasi bakit? Masisira lang buhay mo. Magugulo lang buhay mo. Kasi magsipag ka lang sa labas, okay, makakabili ka ng owner type jeep. Dapat sa Vita Plus, big dreams. Sabi mo, gusto mo magka-Mercedes-Benz, gusto mo magka-BMW. Pag hindi mo nakuha yung Mercedes-Benz, hindi mo nakuha-BMW, tingin mo, saan ang bagsak mo? Honda Civic brand new, Toyota Corolla brand new. Di maganda pa rin, big dreams pa rin yun. Eh kung owner type jeep, big dreams na sa'yo. Okay? Saan ang bagsak mo pag hindi mo nakuha owner type jeep? Tricycle. Buti nga kung tricycle, mamaya kuliglig ang makuha mo. So dapat big dreams. Alam mo kapatid, dapat matagal mo na nakuha yung big dreams na yan. Dinidelay mo lang. Pinatatagal mo lang. Nakakita na ba kayo ng truck? Nakalagay po sa truck, government project, do not delay. Perishable goods, do not delay. Maglagay ka rito, big dreams, do not delay. Huwag mo na i-delay pangarap mo. Huwag kang papayag na matatapos ang 2012 na hindi ka milyonaryo sa Vita Plus. Dapat humataw ka na rito. Okay? Kaya, big dreams. At walang ibang pagmumula ng big dreams na yan, kundi sa'yo. Paano ka makakarating simula sa'yo papunta sa pangarap mo? Sabi natin sa mga training natin kanina, okay, dapat magkaroon ka ng GLLA. Good Learning Listening Attitude. Dapat meron ka niyan. Na pag sinabing may training, ang lagi mong sagot sa upline mo, yes, upline, darating ako dyan. Drop everything. Okay? Kasi pag meron kang good learning, listening attitude, ang kasunod po niyan, magle-learn kayo. At kapag natuto ka, pwede ka nang mag-teach. Maituturo mo ang mga natutunan mo. Meron po ba teacher dito? Sino teacher? Taas ang kamay. Wala. Teacher. Di ba principle of teaching? You cannot give what you don't have. Di ba? Kaya nung maituturo mo kung wala ka alam. So dapat matuto kayo para makapagturo ka, makapagpayo ka sa mga downline mo. Kasi kapag nakakapagturo ka sa downline mo, okay, ano mangyayari? Maduduplicate ka. Magkakaroon ngayon ng mga tao under you na alam nilang gawin ang negosyo. At kapag na-duplicate mo sarili mo, made-delegate mo ngayon ang trabaho. Delegation. Okay? Made-delegate mo trabaho. Imaginin mo, meron kayong seminar dito, 100 tao. Tapos meron din kayong seminar sa Silang Cavite, 100 tao. Paresang araw, paresang oras. Kung ako lang ang marunong magpaliwanag, yung bang 100 tao sa Silang Cavite, paghihintayin niyo ron? Hindi, mag-uuwian po sila. Pero kung pares tayo marunong magpaliwanag, sir, doon ka sa Silang, ako dito. At the same time, 200 katao ang kinakausap nyo. Ang mangyayari ngayon sa grupo nyo, magmumultiply kayo. Mabilis kayong dumami. At pag mabilis kayong dumami, magkakaroon ka na ngayon ng big network. At pag meron kang big network, sigurado na dyan, big income. At pag meron kang big income, kuha, big dreams. Doon nagtatapos yon sa big dreams. Okay? May mga tao, sabi nila, sumali naman ako sa Vita Plus na yan. Pero hindi ko nakuha big dreams ko. May mga ganyan nakausap pa kayo? Okay? Balikan natin. Bakit hindi nila nakuha big dreams sila?
balikan po natin. Siguro, kaya hindi nila nakuha big dreams nila, kasi wala silang big income. Alam nga naman makabili kang kotse at checkin mo, 450 lang. Kaya naman sila walang big income, kasi wala silang big network. Alam nga naman 75,000 ang checkin mo, ang tao mo, tatatlo. Saan ang gagaling ang mga pasok? At kaya ka walang big network, hindi kayo dumami. Bakit hindi kayo dumami? Hindi mo na-delegate ang trabaho. Bakit hindi mo na-delegate? Walang naka-duplicate sa'yo, walang nakagaya sa'yo. Eh bakit ba wala nakagaya sa'yo? Kasi wala ka naman tinuro. Eh ba't ba wala kang tinuro? Kasi wala kang alam. Eh ba't ba wala kang alam? Kasi wala kang good learning, listening attitude. Pinapating ka ng training, ang dami mong dahilan. Kaya pag hindi ka kumita, sino sisihin mo? Hindi ako, kayo. Hindi ang kumpanya, hindi ang upline mo, hindi ang downline mo, ang sisihin mo, sarili mo, pag hindi ka kumita rito. Nandito ang kumpanya, nandito ang upline mo, nandito ang mga downline mo, sino na lang ang nawawala? Ikaw ang nawawala. Yan ang tinatawag namin na ladder of success. Obserbahan mo, habang tumatagal ka sa negosyong to, kung nasang ka na dyan. Dapat papaakit ka. Okay? Dapat habang tumatagal, papaakit ka dyan. Baka naman isang taon, dalawang taon ka na rito, nasa iyo ka pa rin. Mag-invite ka naman. Para maging ano kayo, we o kaya day. Alam mo kapatid, pag ito nagawa mo, sigurado pagyaman mo. Ito ang pinakasikreto sa networking. Duplication. Yung bang magkakaroon ka ng mga tao na kaparehas mong mag-isip, kaparehas mong gumalaw. Yung bang hataw ka, tapos sila hataw din. Yung bang nagtotok ka, sila nagtotok din. Pag nakakuha ka ng ganun tao, sigurado na. Baka naman ang nakokopya sa'yo, yung katamaran mo pa rin. Di ba, copy business? Kaya magpakita ka na sipag sa mga downline mo. Kasi ikaw ang pinagbabataya nila. Gets? Alam nyo, normal lang hirap. Lahat naman tayo nahihirapan eh. Di ba? Lahat ng bagay, mahirap sa una. Tama, mali?